Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Okay, good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Sabado na naman. Mag-inibang kita giraray ngunya na daw ning Sabado petsa 6 kang bulan ning Setyembre 2025. Ta sa tuyang pag-urulayan mga tugang, ano mang ikakarahay sa satuyang buhay. Ano? And by the way, kasugma, may nanumpungan naman ako. Father, nanonood po ako, ano? At the same time dyan sa Anislag, itong parish secretary dyan sa Anislag. Sino? Si Mars ba yun? Sabi, Father, nagdadawag tabi ako sa imo. Thank you sa mga taga-Anislag daraga. Kasugma, may nagsabi sa kuya naman dyan sa Tabako. Sabi ko, anong pangalan tabi ninda? Ayun, sila sister, mga taga-Katanduanes po sinda, no? Si Sister Bianca Dasa, si Sister Lalaine De Castro, Sister Ivy Apelianes, saka si Sister Chato. Sila po ay membro ng Alliance of the Holy Family ng Durac Katanduanes. Yan. Nagkahililingan kami kasubang kasugma. Sabi sa kuya, Father, nagdadong tabi kami sa imong programa. Okay? Sabi sa kuya, ipadagos mo iyan. Magayon iyan. Thank you very much po sa encouragement. Ano? At lalong-lalo na sa mga nagdadog sa tuya sa sendang 729 kHz, sa sendang mga transistor radio, o kung hindi naman sa sendang smartphone. And by the way, pwede po kamo magduman sa indong Facebook para ma-okay na. Gusto ko rin batiin pala si Rex Rapuson pala. Sorry Rex ha. Sabi niya, good afternoon Father Boots. I'm listening now sa programa mo. Nasa Taysan akong ngunyan, bantay sa trabaho. Thank you very much Rex. Sa imong pag-antabay, pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos at ikaw ay likay sa anumang mga maraot na sa buhay. Okay? Thank you very much, Rex. At sa gabos na naghihiling, pwede po magduman ka mo sa Facebook. Paduman na nga niya ako sa Facebook. Magduman ka mo sa DCGB News Online. Okay? Pagduman sa DCGB News Online, ano na tabi nindo ito? Like, siyempre, i-like din dito, and then i-share. Okay, may comment na nga para dito. Si Ami Estrella, good afternoon, Father Boots. And of course, si Alvin Uy, permi talagang inisabi niya, Father, from morning to afternoon, sign in to sign off. Ako'y palaging nagmamati sa DCGB country. Thank you very much, Alvin. Ang number one na paramati, parang yung nagpagdadangog sa DCGB country. Si Alvin Uy. Thank you very much. Paki-like tabi ito, pagkatapos paki-share. Parang sa mga amigo nindo, sa Facebook, makamati man, makadangog man, at makanood man sa satuyang pag-urulayan. Okay? So, wala nang paligoy-ligoy pa. Satuya na talagang simulan ang satuyang paksa ngunyan. Alam mo mga tugang, magayon na panawagan ka satuyang mahal na Santo Papa na pangalagaan ang ating kalikasan. Mayroon pong may nag-text din sa kuya ito. Sabi ni si 8811. Okay. Good afternoon Father Boots. Nanaginip po ako. Ang logo daw ng DPWH ay kuminang yung dalawang color orange sa logo. Ikaw talaga. Naging dalawang kamay, nagdadasal ng nagpe-pray. Tingnan niyo po, pwedeng sabitan ng rosaryo. Hindi po lahat empleyado ay masama. Tama naman, hindi naman lahat. Ang problema nga, yung mga mabubuting tao nadadamay. Pero may kasabihan din po mga tugang ganito. Evil triumphs when good men do nothing. Kasi sa pagpapabaya mga tugang, kahit napakabuti ka, pero kung hindi ka wala kang
wala ka mang boses, nagpapabaya lang. Hayaan mo lang yan, pabayaan mo. Total, hindi naman ako, mabuting tao ako. Nagpapabaya lang tayo. Kaya yung mga mabubuting tao, nadadamay sa taong masama. Tingnan mo yung nangyari doon sa, sa Sodom and Gomorrah. May mabuting tao doon. Pero nadamay din sila. Kasi sabi nga, ang baha, hindi namimili. Mayaman ka, ni mahirap ka, mabuti ka o masama ka. Ang baha, pag bumaha, pag umulan yan at bumaha, hindi pipili yan. Oy, ito pupunta lang ako dito sa mga masama, kasi gusto ko silang parusahan. Hindi po, damay po tayong lahat. Yan ang ibig kong sabihin. Kaya wag mo sasabihin natin, ay may mga mabubuting tao naman. Yes, ang mabubuting tao po ay nagsasalita at may ginagawa. Pag ang mabubuting tao wala pong ginagawa, hindi po nagsasalita, kundi nagpapabaya, hindi po sila mabuting tao. Sila po ay konsentidor, nagpapabayang. Ang mabuting tao, ulitin ko, hindi po nagpapabaya. Kaya nga, kaya damay ka. Masabing mabuting tao ka, magdamay ka kasi hindi ka talaga mabuting tao. Bakit? Nagpabaya ka. Ang tunay na taong mabuti at sumusunod sa Diyos ay taong nagsasalita laban sa masama at ipahayag ang kabutihan. Dalawa po yung tinatawag yan. We have to denounce what is evil and announce what is good. Hindi naman po denounce and denounce. Hindi naman po palaging nakakapansin ka ng kasamaan. Dapat mapansin mo rin ang kabutihan. Kaya nga, yung mga mabubuting mga tao ay dapat gantimpalaan. At yung mga masamang tao ay dapat parusahan. Pwede, wala naman napaparusahan daw dito sa Pilipinas Yung maliliit lang na tao ang napaparusahan. Yun sabi nila. But anyway, totoo lang, sa bandang huli, ang Diyos ang magpaparusa sa atin. Kung hindi tayo napaparusahan dito sa mundo, kasi may pera ka, may impluensya ka, hindi ka makakatakas sa kamatayan. Wala pong nakatakas sa kamatayan. Tandaan po natin to. Madalas sinasabi ko ito pag may patay. No one gets out of this world alive. May nabalitaan na po ba kayo na umalis dito sa mundong itong buhay? Wala. Lahat patay. Kaya nga darating ang panahon. Kahapon po, napakaganda yung ebanghelyo. Tungkol, sabi ko lang, maabot ang aldaw. Maabot talaga ang aldaw. There will be a reckoning. There will be an accounting. Lahat po yan because we are simply stewards. Connected po ito sa ating pagsasabi, yung care of creation. Kasi nga, importante ito mga kaibigan. We have to take good care of our creation. Yung pong ginawa ng Diyos. So ngayon, sinisira ng tao ang kalikasan. Putol ng kahoy dito, kwari doon. Alam mo, ang importante po sa panawagan ngayon, care for creation, ito po we have to be responsible environmental stewardship. Yun po, pangangalaga, pamamahala. At ito pong pag-care of creation neto ay talagang hindi lang sa religious context but it is understood, talaga sinasabi, it is our sacred duty to take care of the earth, our mother earth, our mother home. After all, wala na tayong matitirhan. Sa Manila na lang ang problema, traffic, basura. Dito naman sa probinsya, sa Manila, ganun pa, hindi pala basura. Hindi lang pala basura, hindi pala traffic, kundi baha. Bakit po? Yan ang tanong. Bakit? Kasi po tayo ay nagpapabaya. Yan. Nagbabaha, nagkaka-traffic, dahil po tayo ay nagpapabaya. Hindi tayo nagpapahalaga. Yan yung panawagan po ngayon. So ito pong care of creation ito involves to prevent harm to the environment. At the same time, alagaan po natin, actually, sabi nga, we have to take good care of the earth. Okay? So number one, aspect dito, yung stewardship. Are we talagang tagapag-alaga o tagapanira? Yun, ang tanong ni Father Boots. Tayo po ba ay nagiging tagapag-alaga ng kalikasan
o tayo ay taga panira, sirain ang kalikasan in the name of progress. Ano? Pada naman, progress naman, di ba? Progress at magkaroon tayo ng pera. Totoo yun. Ano? Kayo. Pero yung mga tao na tatamaan ng baha ay kawawa. Yan. So, tandaan po, we are believers who are called to be wise stewards of the earth. Okay, tandaan po natin. And we have to manage and preserve it for future generation. Hindi lang po kasi tayo dito ang nabubuhay sa mundong ito eh. May darating pa mga anak ninyo, mga apo ninyo, mga kaapo-apuhan ninyo. May darating pa. Huwag mo sasabihin, tayo lang ang dapat mabuhay dito sa mundo. Alam mo, there is that story, matagal ko nang narinig ito. At hindi ko makalimutan talaga yung diwa. Siguro, the whole story nakalimutan ko. But ang diwa nito ganito. Meron daw mga pumunta sa bundok, mga mountain climbers na galing sa lungsod. So, ginaid sila ng kanilang mga local tourist mountain climber. So, pumunta sila doon. At habang bumakit sila sa bundok, nakita nila maraming bunga, bungang kahoy. Ang ginawa nila, pinitas lahat yun. Ang sabi ng yung tourist guide na local, magtira naman kayo sa dadaan pa. Yun, ang ibig kong sabihin. Huwag naman natin ubusin. Hayaan mo na may darating ba generation sa atin. Hindi naman tayo nabubuhay dito lamang. We are not the only persons in this world. There will be more persons who will come after us. Yan mga importante mga tugang yan. Importante yan. Okay? So yun. At mga tugang, importante panawagan ito sa care of creation. Ito po ang unang panawagan, stewardship. Pangalawa, mahalaga po ito. The core of faith is responsibility. May pananagutan po tayo. May pananagutan tayo sa kalikasan, may pananagutan tayo sa tao, may pananagutan po tayo sa Diyos. Kaya responsibility po natin yan. So, wag mo sasabihin na kaya nga sa mga quarry, you have to be responsible quarrier or responsible builders. Hindi sa flood control na nangyayari ngayon. May mga flood control o mga roads construction na talagang sabi nga sa Bicol, minadali o sinasaputi. Hindi ang saputi, ang ibig sabihin yan, hindi ginagawa ng mabuti. Yan pong ibig sabihin doon. Hindi dapat pagbutihan mo ang ginagawa mo, Father. Yan importante. Pagbutihan natin because we are all responsible. Not only accountable but responsible. Accountability and responsibility go together. Ang problema ngayon, nagninigar sila. Hindi ako yan may-ari. Co-owner lang ako. Anong ibig sabihin ng co-owner sa may-ari? Pareho ka, may-ari ka rin. It's a matter of words lang. Alam mo, magaling tayo sa magpalusot kasi words. Yun, may mga isang lalaking, yung asawa, nahuli niya. Yung kanyang asawa. Yun. Pagkatapos hindi yun. Hindi, kamukha ko lang yun. Tingnan mo yan. We have to be responsible. Okay, mahalaga sa pag-alaga ng kalikasan ay gumagawa tayo ng hakbang. Aksyon. Alam mo po, tayo na-experience na po natin itong climate change, na-experience na po natin ang mga pagbabago-bago ng panahon. Sa Oratio Imperata nga meron din padusang balos. Ang hapot ko sa inyong mga tugang, kung hindi tayo kikibo, hindi tayo magsasalita at hindi tayo magsasagawa, tayo lang ay magpapabaya sa buhay. Ano mangyayari? Damay tayo dyan. Huwag mo sasabihin, Father, hindi man kami kadamay dyan. Anong hindi kadamay? Mahirap lang kami. Damay na damay nga kayo kasi nga ang mga mayaman, ang mga nagpapahirap sa atin, yung mga mayaman na yan, ay talagang gumagawa sila ng mga katiwalian, lalo sa pag-blood control na yan. Ang gagawin nila, hindi lang pagmubutihin. Halimbawa, yung bakal at yung semento, yung pag-mix na noon, na dapat ganito, ay gagawin nila,
ano yan, sasabihin nito, ano ito, yung they have to belittle it. Para sabihin natin na, ano lang, konti lang. So in other words, saputi ang tawag dyan. Ano? So sana mga tugang, nagawa tayo ng paraan. Ano? So yan, kailangan ang paghakbang, ang mga gawain. Kasi nararanasan na po talaga natin. Kasi nga noong panahon, tayo nag-enjoy pa noon. Kahit dito sa Yawa River noong panahon, maliliguan po yan. Kasi malinis. Pero ngayon, tingin mo, tapok dito, tapok duman. Ano? Yan sa mga kanal na yan. Isa na lang pa. Hanggang sa ngayon, ang problema naman ng Pilipinas, basura pa rin. Bakit kaya? Bakit kaya? Yung tanong ni Father Boots, bakit? Kasi tayo ay nagpapabaya. Anyway, babalik mo si Father Boots at sa kuyang pag-usapan mga tugang itong sabi ng CBCP. Kasi meron pong text message dito. Sabi sa Chancery po, sabi nga, the bishop has issued a pastoral letter to be read this coming Sunday, September 7, or anticipated mass. Okay, today it's September 6. Ano? Ito po ang first Sunday of September is declared as the new mass for the care of creation. Okay? So pag-usapan po natin, ano ba talaga itong care of creation na to? Ano? Kasi mahalaga po ito eh. Napaka-importante po ito pag-usapan natin sa care of creation. Ano? Ang oras sabi ko yan, 17 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP at sa tuwinganing ipinapaaram sa Hindu mga tugang ang selebrasyon ng Care of Creation. Sabi ng ating CBCP head, caring for creation is a moral and spiritual duty. Okay? Ito po ay sinulat noong August 31, 2025. The head of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines is urging the faithful to embrace the role as stewards of the earth. Anong ibig sabihin kita mga tugang? Na kitagabos ay mangging dapat tagapag at alaga. Maging padabaon ta ang satuyang kalikasan. Padabaon ta.
alagaan ta, bantayan ta. Kaya nga, this is a calling. Care for creation is a moral and spiritual responsibility. It's a path of justice and peace and love. Alam mo, yung mensahe ni Cardinal Pablo Virgilio David, inimpasize sa mga tugang the urgency of ecological conversion in the face of climate changes and environmental degradation. Okay? So, kaya nga, mahalaga po ito mga tugang. Ano ito pang mensahe ngayon? The season of creation, which runs from September 1, simula na po hanggang October 4. Yan. So, ngunyan aral daw, siguro iparumdum ta mga tugang. How do we care for our Mother Earth? Okay? So, ito lang, simula very basic ito po sa mga basura. Dito lang simulan natin. Bago yung mga quarry, bago yung mga pagpuputol ng kahoy, ito po muna sa bahay. Segregation of our garbages. Yan. Yan mga tugang Ano, halimbawa, sa mga bahay-bahay. Ano? Hinihiwalay ba natin ang mga basura o pinagsama-sama lang natin? Alam mo, doon sa Amerika, ako'y nakatira doon sa kapatid ko. Tuwing kasi ang pick up ng basura doon sa amin sa Bellflower, California ay Huwebes ng umaga. Ano? So, Miyerkules ng gabi, ilalabas ko na yan doon sa garahe. Doon, tatlo yun Yung tatlong malalaking basurahan. Yan. Na maganda po kasi, may kulay-kulay yun. Halimbawa, yung mga galing sa garden, mayroon din yung mga garden, yung mga nabubulok at hindi nabubulok. Maliban pa dyan there was a time na pumunta kami doon sa mga computer naman. Halimbawa, yung mga battery, yung pagtatapon ng mga electronics. Idadalin mo yun doon sa electronic garbage. Alam mo, yan mga tugang, importante yan. So, ito pa nga ang problema, na ang basura. At kaya nga ang basura, sabi nga nila, pag may baha, pagkatapos ng baha, ang problema naman, hindi na tubig, kundi basura. Yan po mga tugang. So, simulan po natin ang ng basura. Halimbawa, yung biodegradable, yun na mabubulok lang naman, ay gumawa kayo ng hukay sa likod ninyo, pagkatapos, gawin yung fertilizer. Yung mga mabubulok naman, ilagay ninyo doon. At hindi mabubulok, mga kaibigan, ilagay mo doon sa hindi mabubulok. Yung ganun po mga tugang, maganda yan Pagkatapos, sabi nga, may pera sa basura Dahil sa, halimbawa, yung mga bote, yung mga ganyan, ibinibenta yun. Ako, alam mo, nung nandun ako sa kapatid ko sa Amerika, alam mo, nakaano kami ng $40 US dollar. Pinatimbang kasi gano'n, ibibenta mo yun di at least may panggasolina na kami. Alam mo, importante yun, na segregation of the basura, at alagaan po natin ang bahay. Kasi tayo rin, halimbawa, kung ang bahay ninyo, basura, ang nakatira din po dyan, mga basura. Hindi ba? Hindi na ba kayo nababahuan? Pareho na lang, Father, ang dumi. Nasanay na pa tayo sa karumihan. Yan ang problema nga ng mundo tayo ngayon, na nasasanay na tayo sa karumihan, hindi na sa kalinisan, hindi na sa kagandahan. Kaya maganda ito paalala sa atin ito ng care of creation. Ibalik natin ang kagandahan, ang kalinisan, at kaayusan. Yan ba yung mga mahalaga sa buhay? Hindi yung, tapon dito, tapon doon, wala akong pakialam, basta sila na. Total, ito po pala mga tugang, kakaiba nung panahon namin. Hindi ko naman bakit ganon? Hindi ko alam kung bakit sa eskwela, ngayon panahon ito. Dito sa UST, for example, may janitor kasi. So, yung mga bata, hayaan mo na lang kung magtapon kung saan. Mali din po yun. Alam mo dati, maganda po yun.
every day meron kaming cleaners. Monday cleaners o sweepers. Talagang lilinisan mo ang classroom. May assign. So actually, maganda po ito. Bata pa, natututo ng maglinis. Yan. Ay ngayon, kabataan ngayon, lumalaking, hindi alam niya kung anong kalinisan, ang alam niya karumihan. Kaya nga, buhay niya marumi. Yun po mga tugang, bato-bato sa langit, tamaan, magalit na kayo, pero talagang tinatamaan kayo. Para sa inyo naman ito, ikabubuti, Napakaganda po kasi dati noon, talagang yung mga estudyante ay ina-assign. May duty. Ngayon, hindi, may basura na. May mga janitor na. Alam mo, mayroon itong eskwelahan, I think, sa Sunshine yan. Sa Sunshine, Talagang, sabi ng mga bata, talagang malinis. Pagpasok mo lang sa, mayroong, parang style Japan. Alam mo, napunta kayo sa Japan, mga kaibigan. Walang basura. Naalala ko pa nga, nandun ako sa Japan. Kasi nagbakasyon kami ng kapatid ko sa Japan. Bumili kami. Pagkatapos ng bumili kami ng pagkain, nakakain sana ako sa habang naglalakad. Hinabol ako ng binilhan ko. No. Stay here, only here. Bakit? Yung garbage pala, wag mong itatapon sa iba, kundi kung saan ka bumili, doon mo itatapon ang garbage mo. Tingnan mo yan. May disiplina. Ang problema sa atin ngayon, wala nang disiplina. Yan. Kaya tingnan mo naman, nagkakababa na tayo. Walang disiplina. Kasi ang corruption, nagsisimula din po sa disiplina. Ay kung mga bata ngayon, walang disiplina, lalaki ang mga taong walang disiplina. Hindi nila alam ano, tama at mali. Lahat sa kalit tama, magnakaw, tama lang yan. Maggawa ng ganito, basta tama yan, basta it gives me pleasure, okay lang po yan. Mali po yan. Ba't dapat meron tayong regulasyon? Ang tanong ko dito sa Pilipinas, napakarami nating batas. Pero ang tanong, nai-implement kaya? Ito na lang, batas trapiko. Ito na lang, bato-bato sa langit, yung mga nagmumotor. O nagta-tricycle. Nasaan ba kayo dapat? Sa bandang kanan, din sa may gilid o nasa harapan? Nasa harapan na eh. So yung kotse nasa kanan at sa gilid na. Yung mga motor at yung mga tricycle nasa gitna na ng kalsada. Yan sinasabi na ano ba ang tama? Yun ang tanong natin. Tamang lugar, tamang panahon, tamang bagay, yan mga tamang paraan. Yan ang problema sa atin mga tugangon yan na basta hindi, ang tama o ang mabuti kung ano ang gusto ko. Yan ang mabuti. Mali po yan. Maling-mali po yan. Kaya nga, tingnan ninyo, kung gusto natin mabuhay na malaya, sumunod tayo sa batas. Tingnan ninyo, dati, doon sa Israel, walang batas. Nakikita ninyo na. Pero nang napalaya sila, parang hindi na sila bumalik sa pagiging alipin, doon na binigay ng Diyos ang 10 utos. Parang saan? Parang hindi na sila maging alipin pa. Kasi pag hindi ka sumusunod sa batas, magiging alipin ka ng iyong kasakiman, magiging alipin ka ng iyong kagustuhan lamang, anong kasalanan, magiging alipin ka. Kaya nga ang batas, mga kaibigan, nakakatulong yan. Kaya tingnan mo kung kailan ibinigay ng Diyos ang batas nang sila ay napalaya. At sinabi dito, kung gusto ninyo na ngayon mabuhay na malaya, sumunod na kayo sa batas ng Diyos. Yan na napakalaga. Ay problema ngayon, hindi ba tayo sumusunod sa batas ng Diyos eh? Sa batas ng ating bayan eh. Ito, kung talagang sumusunod tayo sa batas ng bayan o sa batas ng sambayanan, tinatawag na human laws, not only the divine laws, not only the eternal laws, ay talagang magiging maayos sana ang bayan natin. Pero dahil wala nang sinusunod, ang sinusunod kung ano ang gusto ng kasakiman mo, kung ano ang gusto ng sarili mo, kung ano ang gusto ko, yan ang susunod, kaguluhan talaga yan.
Talagang confusion po yan. Wala nang sinusunod eh. Sabi nga noon, wala na daw takot sa Diyos eh. Takot sa ibang tao, takot sa mga impluensya, pero hindi takot sa Diyos. Ako may sagot yan. Mamamatay din po tayong lahat. Ano? At pag namatay tayo hindi tayo nakahanda dahil hindi tayo nakasunod sa Diyos at lumalabag tayo sa utos ng Diyos, ang tanong, saan ka pupunta? Ang mabubuti, ay gagantimpalaan. Ang mga masama ay parurusahan. Tandaan po natin yan. There is divine justice. Kaya, hindi lahat. Sabi nga, pwede kang makatakas paminsan-minsan, makatakas ka sa ibang tao, but not all the time na makakatakas ka sa mata ng Diyos. Okay? At hindi rin, sa mata rin ng tao, hindi ka makakatakas. Kasi darating ang panahon, may panghusga. May panghusga talaga. Darating ang panahon. Kaya, mas mabuti pa. Tanggapin na natin na tayo ay may pagkakasala at tayo ay magbago at magpakumbaba. Yan po ang hamon sa atin. But anyway, babalik po si Father Woods pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tayo ngayon, 32 minutes after 1 o'clock. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, padagos kita mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi. Ngunyan daw ning Sabado, petsa 6 kang bulan ning September 2025 kung saan nga mga tugang sa tuyang pinag-urulayan inihong care of creation, na sabi pa ni Pope Leo XIV. Sabi niya, Pope Leo XIV recently celebrated the first ever papal green mass for the care of creation on July 9, 2025 at the Borgo Laudati Si Ecology Center in Castel Gandolfo.
which was ito po inspired by Pope Francis ang 2015 encyclical Laudato Si. Okay? So kaya nga dito sa ating diocese, meron din po misa para bukas. Ito po, this Mass uses new prayers and intentions for the Roman Missal for the environmental stewardship, reflecting the Church call for faithfulness in caring for God's creation as a spiritual and communal duty. Yan. Okay? So, ano po itong misa? What is the Mass for the care of creation? Ito ba'y naiiba? Ito po, yung liturgy ay naiiba. Pareho lang po. Ang lahat ng mga misa, anumang misa yan, high mass o low mass, pare-parehong misa po yan. But the formulation ay iba. So the new liturgical formula, in response to the Pope Francis Laudato Si, the Vatican's Dicastery for Promoting Integral Human Development and the Dicastery for Divine Worship created new prayers for the care of creation. So ito po, may mga panalangin o mga babasahin na talagang angkop na angkop lamang sa care of creation. Ano po ang tinatawag natin Green Mass? Kung mayroong kayo narinig na Red Wednesday, ito pa'y pag-alala sa mga martir, meron po naman tayong Green Mass. This new Mass serves as a Green Mass, providing spiritual, liturgical, and communal support for ecological stewardship. Ito ba'y pagpaparumdum sa tuya, na tayo ay maging tagapag-alaga, hindi tagapanira, at hindi tayo nagpapabaya. Yan po talaga, ha? Then, ang focus nito is the integral ecology. Ayan po, it emphasizes the interconnectedness of all creation and the human responsibility to be good stewards of the planet. Pangapunan po ito sa Gabos na kita dapat maging mabuti at tapat na tagapamahala. Yan. Tagapamahala tayo. Remember, ang sinabi ni God kay Adam at kay Eva, yun, alagaan ninyo ang kalikasan. Hindi yung sabi, control the earth. Kaya, Father, kinokontrola namin ang mundo kasi sabi sa Bible, Father, control the earth. Kaya ngayon, kukontrolan ko ang mundong ito. Hindi naman ganun. Hindi naman ganyan. Ang importante, tayo ay to take good care of the earth. That is the essence of kasi go and multiply and then subdue the earth. Yun, subdue pa nga subdue the earth. Kasi, importante mga tugang iyan. Kaya, yun ang pangapunan sa tuya. Na sa tuyang alagaan ang ating kalikasan. Yan, okay? So, yan mga tugang ang pangapunan sa CBCP. Na alagaan natin ang kalikasan. Kasi, sa Bible baga, maliwanag, what does the Bible say about taking care of creation? Christian acknowledges creation care is an act of discipleship. Actually, tamang-tama sa Ebanghelyo para bukas pagka basahin tayo, tutungo po tayo sa Ebanghelyo para bukas mamaya pag last part. Okay? So, we are stewards of the earth, summoned by God to work it and take care of it. Yan, maliwanag. So, yan po ay mahalaga po yun. Mahalaga po na talagang alagaan natin. Caring for God's creation involves commitment to stewardship and responsible living, recognizing the natural world as a divine gift that humans are meant to tend and protect. Tandaan po natin, lahat na bagay, gabos na mga tinao sa tuya ng Diyos, pinapaalagaan lang po sa tuya iyan. Hindi natin pag-aari iyan. Bakit, tanong ko sa inyo, bakit kayo nagbabayad ng buwis kung pag-aari inyong bahay? Wala tayong pag-aari. Ang may-ari din ang bayan, hindi ba? Bakit kayo nagtatax?
O may income tax, may land tax, ano? May patak. Yan ang problema sa atin mga tugang, ano? So, kaya nga, we are simply stewards. We are not the owners. Wala po. Ano? Kung sa halimbawa, yung sasakyan mo, bakit mo kinakailangan pa i-rehistro yan? Ano? Kasi nga, paggamit lang sa iyo, pero ang may-ari niyan, hindi ka naman talaga. Ano? Bakit babayaran mo ang bahay mo? Meron kang, sabi nga, sa every year, meron kang, ano ito nga, amilyar. Daw kasi, alam mo, for example, doon sa bahay namin sa Tigaon, ako ang nagbabayad every year. At yung lupa namin, kasi patay na si mama sa si papa, at bilang ako po ang panganay, ako po ang nagbabayad. Ano? So, inaalagaan ko din po. Bakit binabayaran ko po? Ito po yung nangangahulugan na ang pahiram lang po sa atin, ang use, hindi pag-aari talaga. Wala tayong pag-aari. Kaya nga tingnan mo, babalik tayo sa Diyos. Anong may dala ka ba? Wala. Ano? Nang dumating ka dito sa mundong ito, ano bang dala mo? Wala, kundi kaluluwa mo at katawan mo. At yung katawan, pag namatay ka, iiwan mo yan at babalik na lang ang kaluluwa mo. Tandaan po natin kung bakit tayo nabuhay dahil sa kaluluwa. Binigyan yung katawan ng kaluluwa at yung katawan nabuhay. O, kaya nga pag humiwalay, remember, what is death? The death is the separation of the soul from the body. Pag naghiwalay na po ang ating katawan sa kaluluwa, patay na tayo. At babalik ang kaluluwa na yan because it is spiritual sa lumikha. Yan. Kaya alagaan po natin. Ano? Kaya practical actions tulad ng reducing waste, yung mga basura, conserving energy and water. Yan, water pa. Making conscious consumer choices. Kasi sa panahon ito na tayo ay nagiging consumeristic, not actually productive. Dapat we have to be producers rather than consumers. Kaya ng panahon ngayon, maraming consumers, walang gaanong producers. Kaya tingnan mo yan. You have to be consumeristic mentality, individualistic mentality, materialistic mentality. Ito po ang nagpapahirap sa atin. Ano? You have to be producers. Binigyan tayo ng Diyos na talino. At gawin naman natin ang talino natin, gamitin natin sa ikabubuti, hindi sa paninira o pagpapabaya. Okay? Napakahalaga po ito. Kaya mahalaga po yung tinatawag, we have to support, a healthy environment. Kaya nga, this religious stems from religious teachings emphasizing intrinsic value of creation. Okay? Kasi interconnectedness po ang buhay. Connected tayo eh. So, the call to love and care for our neighbors and the most vulnerable. Yan lalo na yung mga kapatid natin na nasa laylayan, the least, the lost, and the last. Who are most often affected by environmental degradation. Kawawa sila. Napakahalaga po na alagaan po natin ang ating kalikasan. Yan. So, ayan po ang pangapunan. At gusto ko pong basahin ang text message ni Alvin Oy. Kahit gaano mo kayaman, darating ang araw, mamamatay ka. Si Jesus lang ang alam ko na nabuhay after 3 days, kaya habang nabubuhay, gumawa tayo ng kaunting kabutihan. Yan, kabutihan. Sabi pa ni Alvin Oy, disiplina lang ang kulang sa atin. Father, nasubrahan tayo sa demokrasya. Tandaan mo, ang tunay na demokrasya ay talaga para sa mga matatalino lamang. Hindi pwede sa mga bobo. Kung ang mga bobo ay nasa demokrasya, ang labas po nito, gulo. Okay, may rhyme. Totoo yan eh. Katingnan mo, ang demokrasya only flourish sa taong mga matatalino. Okay? Hindi sa mga taong bobo. Kasi pag ang mga bobo nagkaroon ng demokrasya, disgrasya po yan. At the same time, ang tawag ko po dyan, mauwi yan sa gulo.
bobo na, magulo pa. Yan po ay nangyayari ngayon. Ano? Because tingnan natin ang Pilipinas, demokrasya. Ano? Pwede crazy. Democracy, hindi democracy. Sana ano natin po yan. Kasi mahalaga po talaga na ayusin natin ang democracy. Ano? Kasi ang democracy talaga is not simply the power of democracy of the power of the people. No. Tandaan po natin, we have the power, but our power is not to abuse, but to use. Okay? Ang nangyari, abuso po yun eh. Ano? Abuso ng power, abuso. Kasi, tandaan po natin, sa isang democratic country, there is check and balance. Pag walang check and balance, wala na po. Bakit ngayon, nati-check na sila? Kasi sinabi ni Marcos nung SONA ano? Mahiya-iya naman kayo. Sabi ba nga ni Marcos, mahiya-iya naman kayo. Kaya check and balance po yan. Kaya tingnan mo, sa gobyerno, yung check and balance, importante yan. Ano? Kasi kung walang check and balance, talagang mauwi sa kaguluhan. Okay, ito example po sa akin. Na ako'y Paris po sa UST Manila. Every year, I have to submit the accounting ang mangyayari sa kumbento po yun. At pinag-usapan namin. Ano? Kung nasaan ang pera, paano ginagasto ang pera, o paano gagastusin ang mga ganito. So importante yan kasi may check and balance. Kasi kung halimbawa, pinabayaan lang ako, baka nangurakot na ako, naging mayamano na ako. Okay, hindi ako makakapagkurakot kasi unang-una, talagang sisilipin talaga yan. Monthly yan. Sisilipin. Ilan ang nagpabinyag, ilan ang nagpamisa, ilan ang kolekta, lahat yan po, sinisilip yan. At may resibo po yan. Kaya ako nung parish priest ako, naturuan din pa ako ng Kastila sa UST. Ano? Na araw-araw, at chinecheck ko po yung resibo. Ano? Chinecheck talaga yan. Kasi check and balance yan importante. So, kaya ngayon, importante, check and balance. Anyway, babalik ko si Padre Boots, pakataas ng paalala. At sa pagbabalik ko po, pasadaan po natin ang mga babasahin bukas sa ating pagsimba. Di ako malulungkot. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move.
The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at ngayon naman ating ihanda ang ating mga sarili sa babasahin bukas ang ika-23rd Sunday in Ordinary Time. Ito po ay hamon sa ating lahat, lalo na tayong mga binyagan na maging tunay na alagad ni Kristo. Paano tayo magiging tunay na alagad? We have to have a total commitment to the will of God. Sabi nga, you have to put God first in our lives. Mahalaga po ito eh. Dapat ilagay natin ang Diyos sa ating unahan, sa ating harapan. So put God first in our lives. Okay? Alam mo sa first reading, mga tugang, dadawugta sa Book of Wisdom ang instruction to ask for the gifts of discernment and strength from the Holy Spirit. Kasama natin ang Diyos. Okay, nawala yata. Nawala. Okay, naghina yung ating internet. But anyway, balik po kita Giraray. So, the Book of Wisdom, dapat humingi tayo ng gift of discernment and strength from the Holy Spirit so that we may not do the evil one, but we will always do the will of God as His disciples. Tama naman talaga yon. Hingin natin lagi ang liwanag ng Espiritu Santo para tayo gumawa ng kabutihan. Okay? Sa responsorial sa mga tugang, tayo ay pinapaalalahanan din to lead holy lives. Paano tayo mamuhay ng mabuti? By remaining constantly aware of the brevity and certainty of life. Totoo naman eh. Ang buhay natin, may buhay bang 100, 200? Wala. Kung mabuting tao ka siguro at wala kang bisyo at wala kang heart ailment, mabubuhay ka ng mga 100. Siguro pag may heart ailment ka, baka mabuhay ka lang ng mga 50 o 60. Hindi mo inaalaga ng buhay mo kasi yun na nga yun nangyari. So alam mo mga tugang, mahalaga na at tandaan po natin, ang buhay ay maiksi lamang. At walang nakakaalam. Sabi nga, we do not know when, we do not know where, and we do not know where we will die. Minsan natulog ka lang, patay na. Nag-birthday lang, namatay na. No, kaya alalahanin po natin ito. Be aware of the brevity and uncertainty of life. Yung pangalawang pagbasa mga tugang, mapapakinggan natin naman sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tikipilimon, isang kanyang alagad, tinuturuan na ang detachment or renunciation importante po sa bilang alagad ng Panginoon. So dapat wag tayo mga atat na atat. Atats na atats. Kinakailangan sabi have to renounce what is evil or something na bawal. Kaya detachment and renouncement is very important in life. Hindi ka makakasunod kay Kristo kung halimbawa ang isip mo puno ng kasakiman o ng kaaliwan o ng mga bagay-bagay sa kamunduhan. We have to renounce. Ibig sabihin, itakwil po natin yan. At iwasan po natin ang anumang masama. At doon sa responsible psalm, sabi ng a responsible apostle at a responsible apostle, mga tugang ni Kristo, si Paulo,
had to renounce the service of his new helper, si Onesimus, and return to his master. Yun, as a new disciple of Christ, Onesimus had to leave Paul. Iniwanan niya si Paul, face his honor as a runaway slave and accept the consequences. Ngayong aldaw na ini, sa aga, tayo pinapagirumdum sa Ebanghelyo to count the cost of being a disciple and follower of Christ because the cost is high. Totoo naman talaga. Mataas, It's the high cost po yan. And true discipleship requires to renounce both earthly possessions and possessions of the heart. Yun, yung one's relationship. Hindi lang yung mga bagay-bagay. At sa Ebanghelyo bukas, makikita natin, Jesus lays out 4 conditions for true Christian discipleship. Yan, 4. Ano po yung ang unang principle or condition? Number 1, renounce too much attachment to family, giving priority to God and His commandments. Yun. Ano mas importante? Pamilya mo o yung kalooban ng Diyos? Yun. Sabi ng pamilya mo, oy, magnakaw kasi mahirap tayo. Yan. Susunod ka ba doon? Hindi. Susunod ka sa kalooban ng Diyos. Renounce too much attachment to family, giving priority to God and His commandments. Pangalawa, break off the excessive attachment to possession, leading to a detached life, willingly sharing one's blessings with others. So, mga kayamanan natin ay hindi naman natin sarili yan. Pinangalagaan lang sa atin. Minsan nga nakatagaw ako ng pera, yung pala pinahawak lang sa akin kasi may humingi naman, Father. Pwede, Father, humingi ng ng tulong. Yun lang. Pinahawak lang sa akin, pinadaan lang sa akin. Sabi ko, yun, okay. Yun. Then, pangatlo, be ready to carry the cross and follow Jesus by a graceful, accepting, and lovingly offering yung mga bagay-bagay na mahirap sa buhay. Kaswapon nga, may nagsabi lumapit sa akin, Father, na na ako, para nadidepress na ako, gusto ko lang sumuko. Yan. Pero don't give up, because God will never give up on you. Okay? Mahalaga po yun. So, tandaan po natin na ang mga bagay-bagay nito maglilipas din. Sabi ko nga sa sermon kahapon, lahat ng bagay lilipas. Pero tandaan po natin, maniwala ka lamang kay Jesus sa tapagligtas sapagkat yan po ay tayo ay maliligtas. Okay? So, pang-apat, calculate the cost involved following Jesus. Totoo po yun. Kaya ito mensahe sa atin. Gagawin po natin araw-araw. Recharge your spiritual batteries through prayer. Okay, ulitin ko yan, Recharge your spiritual batteries through prayer by talking to God and listening to Him through the Bible. Okay? By sharing God's life through frequent and active participation in the church. Okay? And by practicing the spirit of detachment and renunciation, especially of evil habits. Yun. And by the generous living of our time. Yun. So, ibahagi mo ang time, ang talents, and treasure. Okay? And by loving God's people. Yan. By showing true commitment to the obligation. Okay? Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Ito po si Father Butch. Nagpapasalamat sa ating technical at sa ating IT production. Nawa tayo lagi ay maging tunay na tagapamahala ng mga bagay na ibinigay sa atin ng Diyos. Huwag tayong maging mapanira at huwag tayong mga nagpapabaya. God bless you all. I love you. Bye-bye. Father Butch loves you.